So hi guys, Rosheran here ng High and Touch Confluence Trading Course. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano nga ba tayo gumagawa ng analysis and saan tayo gumagawa ng analysis. So ngayon, ang i-discuss natin is basic tutorial kung paano gumamit ng TradingView. So sa TradingView dito tayo gagawa ng mga ng charts, ng analysis, na specifically technical analysis. Dito natin makikita yung iba't ibang data ng mga iba't ibang market pairs. Dito mo siya makikita. So, pupunta lang kayo dito sa tradingview.com. Click nyo lang dyan. And then, pwede kayong gumawa ng account dito. Sign in kayo. Or, pwede rin kayong mag-start ng free trial. So, dito tayo titingin ng market pair. Dito tayo magse-search. So, first is lalagay nyo dito yung gusto nyong market pair. So, for example, gusto natin tignan si Bitcoin to US dollars. Dito yung mga exchanges. Dito nakalagay yan. So, meron tayong mga Binance, Femex, Bitstamp, Coinbase, iba't ibang exchanges. So, click lang tayo ng isa. And then, once na maklik nyan, makikita nyo tong details about Bitcoin. And then, click nyo lang itong full featured chart para makagawa tayo ng technical analysis. So, by default, guys, ganito yung makikita nyong chart pagka open nyo ng TradingView. So, gagamit tayo ng regular candles. So, paano ba natin mapapalitan yon? Punta lang kayo dito. Yan, click nyo lang tong candles. Makikita nyo na tong regular candles. So, dito guys, sa taas, makikita nyo yung trading pair na currently binabrowse nyo. So, kung for example, gusto nyo ibahin, click nyo lang siya dyan, gawin yung ETH, USD. Masa-search nyo siya dyan. So, meron tayo mga stock, futures, forex, crypto, yan. So, ayan, i-click nyo lang to. For example, gusto nyo sa Bitstamp, ayan, iba na yung natin, market pair na sinesearch or ginagawa ng analysis. So, next naman is dito nyo makikita yung mga time frames. Ayan, meron tayong mga seconds, minutes, hours, ayan, daily, weekly, monthly. And then, kung gusto nyo naman ma-add dito sa tab nyo dito sa taas yung mga different time frames. So, for example, gusto nyo mag-scalp. So, add mo tong 15 minutes. O kung swing trader ka naman, add mo tong 4 hours. Yan. Yan, daily. So, pagka na-add nyo siya dyan, guys, pag na-click nyo tong star, lalabas siya dyan sa taas. And then, dito naman yung next up naman is tong indicators. So, dito nyo makikita yung mga different indicators like moving average, yung mga oscillators natin, yung mga oscillators natin like CCI, RSI, and dyan nyo siya makikita. Click nyo lang yan and then search nyo lang dito yung gusto nyong indicator. For example, yan, MACD. And then click nyo lang. Pwede nyo rin lagyan ng favorites. Yan, para lalabas siya dito sa favorites tab nyo. Yan, and then example, gusto rin natin gumamit ng RSI. And click nyo lang. And then, ito naman for alert. Gusto nyo maglagay ng alert. For example, gusto nyo mag-alert ng kung yung price is umabot na ng nasa 3,000 area. Lagay lang kayong alert. And then, dito for replay naman. Kung gusto nyo mag-real time backtesting. Ang alam ko yung replay is available for daily lang sa mga sa mga naka-free, mga hindi naka-pro na TradingView. And then kung mag-start ka naman ng free trial, pwede kang gumamit ng replay sa mga mabababang time frame. So, tapos na tayo dito sa taas.
dito sa left side. So dito naman tayo punta sa right side. For example, gusto mo naman baguhin yung settings nitong ano mo, chart mo. Click mo lang tong chart properties. Dito naman meron tayong full screen mode. Ito na yung chart settings. Kung gusto mo baguhin yung candles mo, for example, gusto mo gawing white, ayan, bago mo siya dyan. Balik lang natin sa default. Kung gusto mong baguhin yung status lines mo or alisin, pwede rin yan dito. Kung gusto nyo gawing dark mode to, pwede nyo to, kung gusto nyo tanggalin to mga lines, and ayun yung mga grid lines, i-zero nyo lang to. And yung mga text, pwede nyo baguhin yung colors nyan, pati yung font size. And dito, pretty much siya trading tsaka sa events, as is na lang siya. Then, click OK. So, dito naman para makuha nyo yung full screen mode, and click nyo lang siya, and then escape to exit the full screen. Dito naman, para makapag-take ka ng snapshot, for example, gumawa ka ng analysis dito sa chart mo, and then gusto mo siyang gawa ng before and after chart. So, gusto mo i-save itong current chart mo, click mo lang to, take a snapshot, or click mo lang yung Alt S, and then may lalabas na link dito. Ayan, copy mo lang siya, and then pwede mo na siyang i-note, i-save, and then pagka-click mo ng link na yan, makikita mo yung nakalabas dito sa chart mo. Ito siya, ayan. So, may date dyan, pati kung naka-sign in ka na, lalabas din yung user mo dito, username. And then, dito naman tayo sa left side na tools. Ito yung mga drawing tools natin. So, kung gusto nyo gawing dark mode yung TradingView nyo, click nyo lang dito, and then on nyo tong dark color theme. Yan, yes. Kung gusto nyo alisin yung mga grid lines, click nyo lang ulit dyan sa appearance, yan, zero nyo lang to. Mas maganda na siya tignan kung gusto mo ng dark mode. Dito naman makikita mo yung mga different mouse designs, dot, arrow, or eraser. Then dito naman yung mga trend line, info line, ito mga basic drawing tools. So kung trend line, click mo yan dyan. For example, gagawa ka dito ng support, click mo lang, and then pwede mo siyang baguhin. Pwede mo baguhin yung color, pwede mo rin baguhin yung mga style nyan. Yan, coordinates, yan, yung style pwede nyo baguhin. Gusto nyo dotted line. And then dito naman for other drawing tools, and makikita nyo dito yung mga 5 retracement, yan, for targets, trend base 5 extension, mga Fibonacci channel, and mga iba't ibang drawing tools. For example, gamitin nyo itong Fibonacci retracement. So as you can see, nag-retrace siya dito sa 618, and then nagtuloy siya ng pump. Dito naman is for yung mga brush, ayan, mga drawing tools to lahat, tsaka drawing indicators. Brush, pwede ka mag drawing dyan. Ito yung mga text, type ka ng mga text dyan, may mga note, pwede kang mag call out, gawa ka ng notes mo about analysis, pwede yan, or kung nagpo-provide ka ng signals, ayan. So dito naman para sa mga basic drawing tools, meron tayong mga advanced drawing tools. Ito na yung magagamit ka na ng mga harmonics or Elliott waves, dito mo na siya makikita. And then for for your positioning,
or yung para sa mga trading plans mo, ito naman yung mga drawing tools. So kung maglo-long ka, sample dyan, set ka ng stop loss mo. Dito yung pang mga risk management drawing tools natin. Ito siya makikita for short position. Ayan. Price range, yan pang mga measure ng mga ng price range. Meron ding date. Yung date merong magkasama. Ayan, dyan mo siya makikita. Then dito yung parang mga symbols lang natin. Then next up is the ruler. Ayan. Para rin siyang price range and day range. And then ito naman is yung magnet. So yung magnet, pagka once na inano mo siya, naka-on siya, so click natin, for example nag-drawing ka ng trend line, automatic siya mag-a-attract yung ano mo, yung drawing tool mo dun sa pinaka top or bottom nung current candle na tinututukan mo. Ayan. Kung gusto mo dito, ayan, and then click mo lang tong cross, and then kung gusto mong ma-extend yan, pwede mo siyang i-click dito. Extend right line. Ayan. So ma-extend yung itong magnet tool is ginagamit para sa mga accurate na paglalagay ng trend line and ibang drawing tools. So yan, meron tayong mga nilalak mo yung drawing mode, lock all drawing tools. Ayan. And then kung gusto mo, kunyari naguguluhan ka na sa chart mo, marami ng noise, pwede mo siyang i-delete lang lahat. So pretty much yun lang yung basics ng paggamit ng TradingView. So dito naman tayo sa main timeline and chart. Dito makikita mo yung price ng trading pair na ginagawan mo ng analysis. Dito makikita mo naman yung values ng mga indicators. So kung gusto mo, for example, gusto mo lang makita itong candles mo, i-double click mo lang siya dito sa part na to. Ayan, magiging full screen siya ng ganyan. And then para maibalik mo sa dati, double click lang ulit. And then same dito, MACD, then RSI. And then pwede mo rin baguhin yung mga settings and styles ng indicators mo. Click mo lang sila dito. Ayan. Settings. Or kung gusto mo sila i-hide, click mo lang tong mata. Ayan. Kung gusto mo baguhin yung styles, ayaw mo lagyan ng histogram, kung gusto mo yung MACD crosses lang, pwede. Ayan. Iba't iba, pwede mo rin siyang baguhin ng colors, ng appearance. Ayan. Pwede mo siya baguhin. And then dito naman sa RSI, same din. Pwede mo siyang baguhin. Kung gusto nyo naman pataasin, for example, itong MACD, tapos gusto nyo ito nasa gitna, click nyo lang tong down or i-up nyo lang tong MACD mo. Ayan. And then, nandito yung mga details, yung mga values ng mo, settings ng indicators mo, ng chart, tsaka ibang mga oscillators indicator. And then, dito naman sa right side, dito makikita yung watch list mo. Kung gusto mo pa ng more space, pwede mo siyang i-drag dito. Ayan. Drag to the left. And then, kung gusto mo naman mag-add, for example, ng trading pair, click mo lang yan. And then, search ka lang ng symbol, for example, ETH-USD. Ayan, automatic ma-add na siya dito. Sa watch list mo. And then, kung gusto mong mag-create ng new list, pwede mo rin siyang lagyan. For example, nagtitrade ka din ng forex, ayan, iba't ibang mga assets yun tinitrade mo. And then dito makikita yung other informations, pwede mo rin siyang i-hide. Kung sa daily ba, meron tayong strong buy, ayan, may makikita ka dito mga
oscillators din na nagbibigay sa'yo ng signal kung ano ba yung main trend or market movement ng trading pair na binabrowse mo. And then meron naman tayo ditong auto para ma-auto scale yung chart mo. Pag kinlik mo yan, so automatic siyang, pag nag-browse ka, automatic siyang mag-zoom in and zoom out. Dito meron ding mga different time frames. Dito sa baba, dito na yung kung may mga customized scripts ka, dyan mo sila pwedeng i-edit. Then dito pwede mong baguhin yung time zone mo. Pwede mo rin i-toggle yung log scale mode. So pretty much yun na yung paano gumamit ng TradingView. So next time is i-discuss naman natin yung mga iba't ibang paggamit ng different drawing tools na to. Isa-isahin natin. So yun lang guys, thank you, and remember to do your own research and panggandahin nyo yung risk management nyo. Huwag laging mag-all in sa mga trades. So ayun guys, thank you for watching, and I just want to inform you na meron tayong ino-offer na trading course. Ito ay kilala bilang HTC or High and Touch Confluence Trading Strategy. So ano bang makuha natin sa HTC? So first, kakaroon tayo ng HTC website access. Dito makikita nyo yung iba't ibang mga video tutorials natin kung paano ba tayo nagte-trade, ano ba yung ginagamit nating indicators and such. Meron din tayong mga recorded live meetings dito. Makikita nyo din dito yung mga cheat sheets natin. So great siya para sa mga newbies and advanced traders. Magkakaroon din kayo ng Discord channel access. Meron din tayong mga live Zoom meetings, ayan, scheduled yan. And then meron din tayong mga face-to-face seminars. And then nagkakaroon din tayo ng mga raffle giveaways, yan, mga t-shirts, USDT, yan, monitors, yan, iba't ibang mga pinapag-giveaway natin sa mga members ng ating HTC. Magkakaroon din kayo guys ng access dito sa ating group chat, HTC Foundation Alpha 2021 Mentorship Group Chat. So dito guys, makikita nyo yung mga charts ng mga magiging classmates nyo. Ayan. Makikita nyo rin yung mga gains nila sa mga trades. And then mga iba't ibang usapan about trading. And then once na mag-enroll kayo sa HTC, bibigyan ko din kayo ng free access dito sa ating VIP channel. So dito nagpo-post din ako ng mga sarili kong analysis ng mga gains and mga tutorials and tips about sa market. So guys, pag nag-enroll kayo, I'll be your personal mentor. I-guide ko kayo all throughout the trading course. And then magkakaroon pa tayo ng one-on-one Zoom coaching by schedule yan guys. So ayun guys, just PM me at Roshiran Trade sa Facebook or sa Telegram at Roshiran para sa mga iba pang details kung paano maka-enroll sa HTC trading course. Thank you guys.